Isang napakasayang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, sa lahat po na hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala si Domingo Rol Chokson ng Barangay Anayan, Pili Camarines Sur. So ngayon guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys, nagpasalamat tayo guys unang-una kay God kasi po binigyan naman tayong panibagong lakas at magandang panahon. So kahit madilim pero natigil na po yung ulan, so kani-kanina lang. So ngayon guys, nagpasalamat po tayo sa lahat ng mga nag-subscribe at mga nag-like at nag-share ng ating videos. So ngayon guys, meron na tayo guys 97 subscribers sa ating YouTube channel. Kaya po maraming salamat guys. Kasi kung wala kayo guys, hindi po mabubuo yung hindi po aabot sa 97 subscriber yung channel natin. So merong higit doon. Parang may higit dito guys na natatayuan ko guys. Gago! So ngayon guys, inuulit ko po sa inyong lahat na yung hindi pa po nag-subscribe, may pagkakataon na po kayo mag-subscribe. Pindutin lang po yung subscriber button at pindutin din yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod naming videos. So ngayon guys, po guys, pasalamat po ulit ako sa inyo. Inuulit-ulit ko po. Maraming salamat po. Sana po huwag kayong magsawang panoorin yung mga videos namin na mga pagpagod vibes na makakapagpasaya kahit konti sa atin, na may mga problem tayo makakatulong sa inyong lahat. So ngayon guys, meron akong ipapangako sa inyo. Kapag nakaabot tayo guys sa 100 subscriber, meron tayo guys tutulungan, kahit konti guys, importante makatulong tayo sa kapwa natin na ma-share natin sa kanila counting blessings lang guys. So bago yan guys, kung bago pa lamang kayo, mag-subscribe ka na at pindutin na yung notification bell para maging update kayo sa mga susunod naming videos. Ngayon guys, hindi man po ako kagalingan mag-vlog, so bago pa lamang po ako so magpapasalamat ako sa inyo kasi andiyan kayo sa amin, laging sumusuporta. Kasi guys, kung wala kayo, wala po, hindi po tayo abot sa ganyan na subscriber guys. So maraming salamat. Ngayon guys, nandito po ako ngayon sa lugar namin, nandito sa Kimama. So gusto ko lang guys pakita sa inyo, kahit ganito lang ito po yung tunay na pagkatao ko guys. So ayan guys, nandito tayo ngayon guys sa bahay ni Mama So dito kami nakatira. Yan si Mama. Yan yung nag-iisa naming mama. So guys, ito po yung bahay niya, na ito po yung pang-araw-araw na iniikot-ikotan niya dito sa aming lugar, dito sa Camarines Sur. So guys, kahit yung ganito lang yung buhay namin dito sa probinsya, importante guys, nagmamahalan lagi at saka makatulong tayo sa kapwa natin sa 100 subscriber. Tutuparin ko po yung guys. Pag nabuo na naman guys yung 100 subscriber, tapos umabot na naman tayo sa 200 subscriber, hindi maghahanap naman tayo guys na tutulungan natin guys. Ayan guys, andito tayo guys sa kusina ni Mama. Ayan. Ito po yung kusina na guys. So hindi pa napapayos kasi guys, ito pa yung epekto ng tatlong bagyong dumaan sa atin. So ayan yung ito ni Mama guys. Ayan. Ito po yung buhay namin sa probinsya. Kadalasan ginagamit natin panggatong, ganyan, kawayan. Ay dito guys, ito po yung bahay ni Mama. So mapasok tayo sa loob. Masyado lang guys talagang madilim. So ayan. Meron din guys si Mama ang kaunting tinitinda. Yan, meron din siyang mga pang pinagkikitaan kahit konti. So yan, yung konting paninda ni Mama. So yan. Meron din sigarilyo, chicheria, kape, sabon, shampoo. Yun din guys ang pinagkakalibangan niya sa araw-araw dito. At yan din yung loob ng kwarto niya guys. So, hindi pa kasi guys nakakapagpaayos Papunta tayo guys doon sa bahay ng pamangking ko guys. Ayan, maputik na naman, grabe yung ulan. So tingnan mo yung pa ako guys. Ito yung buhay sa probinsya. Ito po yung cameraman natin guys. So tingnan mo. Grabe putik ko. Grabe putik guys. Malabo yun. Ala ko duman sa pagtatanuman ko. Alright. So ano, kung saan itan mo dyan?
Para lang kaho na. Tulog daw ko palang tanong, pwede nang gusiyaan. Ay, matindi. Ay, yan. Anong mga tanong yan? Buyan, okra, talong. So talong naman ang maurag. Sarap daw ko palang tinanong, tindog na. Matindi talaga. O, duman na daw. Yaw naman. O, duman ko. Kaya lang, di pa kayo gusto pa din. O, Gutom na ko. yan lang. Mas tayo panghambog. Sige pa di, magdito pa di. Ito guys, ang kapatid ko siya po yung nagkakamera sa amin pag kami na ay naggagawa ng funny videos. So kaya guys hindi nyo siya nakikita kasi siya yung nagkakamera sa amin. So ito guys, yung buhay namin sa probinsya Kung nakikita nyo guys, yan Yan. Yan, yung buhay namin dito guys sa probinsya. I'm proud. Proud na proud ako guys sa aming probinsya. Kahit guys ganito yung buhay namin, napakasaya guys. Hello! Kumusta kayo dyan? Hello na, bebe! Pupunta natin yung bahay ng pamangkin ko. Hello! Hello na, baby! Hello! Say hi! Yan na! Hi na! So guys, yan naglalaba. So, saan ka kumuha ng tubig? Sa puso daw. Siyempre sa puso. Paano kung wala ng puso? Di sa puso mo. Sa puso. Oh, sige. Hi na, baby. Hi. Ang video. Ang ganda naman na bahay dito, guys. Native na native. Anak siya, guys, ng pamangkin ko. Anya pala. Kasi yung pamangkin ko, guys, lalaki. Hindi pala yung nanganganak. Babae pala to. Punta tayo, guys, doon sa isa kong pamangkin yung bahay niya. So, follow me. Sabi guys, ang dulas Sabi nga niyan guys, maputik man lang guys, pag maulan. Ay! Talaga. Nakita nyo guys yung pinagkayasan. Nandito na tayo guys. Medyo malayo-layo din guys. So, dito kami guys nag-vlog sa lugar na Tao po. Mamamas ko po. Ay, salamat guys. Nakarating din tayo guys sa mansyon. Yung sa Bunga House. Bunga House talaga. So, ayan guys. Ayan bahay guys ng pamangking ko. So, ito yung buhay namin dito guys sa probinsya. Ito po yung totoong buhay namin dito. So, yung vlogan namin guys. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa kanilang lutuan din. So kung nakakita nyo ako sa pag-vlog, so pag-video, yung paggagawa ng mga pampagod vibes, ito yung mga natin. So kaya guys, abangan nyo naman guys sa maraming videos pang darating sa amin. So napakadilim guys. So maulan na naman, kaya guys, tiyaga-tiyaga lang. Ganito talagang buhay guys sa probinsya. Konting tiyaga lang So inulit ko guys, maraming salamat. At abangan nyo guys yung pagdating guys ng 100 subscriber guys, na pangako ko sa inyo, pupunta natin yon. Papakita ko sa inyo mamaya guys picture kasi guys yung nakaraan, yung nadaanan namin yung guys. So pinicturean ko siya, then nandun nga yung may-ari ng bahay. Kaya abangan nyo lang ngayon guys. At malapit na guys. Hindi lang yan, pag nakarating po tayo guys ng 200 subscriber guys, kaya makakarating tayo dyan pagdating guys ng 200. Dahil po yan sa inyo, sa malaking suporta nyo guys sa amin na channel, na tumaas yung subscriber guys. Basta every 100 subscriber guys, pangako sa inyo, hahanap na naman tayo guys na matutulungan natin. So tama yan, tutulungan talaga natin guys. So guys, kaya po sana huwag kayong magsawang supportan kami guys sa aming YouTube channel. At pindutin nyo lang guys yung notification bell para mag-updated kayo sa mga dating namin videos guys. So, yun lang guys, maraming salamat. At abangan nyo lang guys sa mga susunod namin mga pampagod vibes. So, yun lang po. God bless and bye-bye!